Ako po si Rosini Manansala Obligasyon. I'm 52 years old now. And natapos po ako ng Bachelor of Science in Nursing. And I'm a licensed nurse. But now I'm a farmer. I married to Jose Obligasyon, Jose Sikitin Obligasyon. Ano rin po siya, electrical engineer din po siya. Taga dito? Taga dito po siya sa Ligao. And ito po, namana po niya through sa mama niya. Si Ros ay nagsimulang magtanim sa isang 1.8 ektaryang lupain na minana ni Engineer Jose Obligasyon mula sa kanyang mga magulang. Ito pong Joros Farm, it started way back 2012. I started 2012. Nag-aaral ako sa FFS sa Ligao. Dati ako lang, kasama ko yung panganay ko, si Russell. Estudyante pa siya noon sa Divine Word College. Anak po siya ng COPA. Yung COPA po, Kawa-Kawa Organic Planters Producers Association. Ng Ligao City? Ng Ligao City po. Si Ros ay nagsimulang mag-aral ng pagtatanim bilang isang kalahok sa Farmer Field School o FFS tungkol sa organic vegetable production. Ang FFS ay isinagawa ng Ligao City Agriculture Office at ng Agricultural Training Institute o ATI. Bagamat walang alam sa pagtatanim, masigasig si Ros sa pagtuklas ng karunungan. So isa po ako sa board of directors po ako ng COPA up to this day. So Tapos doon nag-umpisa? Doon po nagsimula yung ano namin, yung passion. Investment po kasi ang farming. Parang hindi ka pwedeng mag-say ng no. Kasi sayang naman yung investment mo, yung pagod. At saka nakapag-build ka na ng connections, ng network. And then, you develop the passion. Una, doon pumapasok yung challenges. May time naman talagang ayoko na. Kasi una, madumi yung farming. Tapos, yung kita, kakaunti. Pero, siguro, yun yung time na sabi ng God, kailangan hindi lahat magagandang bagay ang una mong makikita. Kailangan to appreciate, di ba po? To appreciate life, kailangan marami mo ng pagdadaanan na po. Kahit hindi madali, nagpursigi si Ros sa pagtuklas ng karunungan sa tulong ng City Agriculture Office at ATI. Ang una, ang kalaban po namin ng mga farmer, yung natural calamity, especially sa Bicol. Ang una po, pag dumarating yung bagyong Nina na lang po. About 1 week, to harvest na kami ng papaya namin. At saka, na kami, yung buyer namin darating na. Kaya lang, yung Nina, parang minutes lang po, dumaan lang po siya, parang umikot lang siya. Na-wash out lahat yung pananim namin. Yung aming poultry, yung aming piggery, tanggal po. Kasi sa organic farming, ang pinopromote nila is to use indigenous materials, resources mo. Pero ngayon, iba naman na ang tinuturo nila. Kailangan marunong ka na, parang maayos po yung mga gamit mo. So ngayon, ang ginagamit namin, bakal at saka semento na. Pag alis ni Nina, iyak talaga ako sa'yo. Pero later on, you will realize baka may plano naman yun sa taas. Yung mayon din po, kaya lang nung mayon, marami po kasing learnings yan sa farming. Akala namin, bago pumutok, siyempre merong may advisory. Pinapasok namin lahat ng mga mother plant namin. Kaya nakita nyo, may mga nakapat kami na malalaki. Pinapasok namin lahat. Kaya lang, ang learnings nun, ang tanong mo, is this enough? What is enough? Akala mo na ipasok mo na lahat, yung pala hindi pa. Kasi talagang nasira talaga yung mga tanim. Kada buga ng abo dito sa amin,
dilig naman kami agad. Kaya lang naluluto po talaga yung dahon niya. Meron tayong shareholders. Kung baga kayo sa gobyerno, meron kayong shareholders. May shareholders ka rin po dyan. Yung mga... Opo, kasi nakita ninyo, temporary lang yung mga bakod namin. Pero, I've learned kung sa gano'n na paraan makakatulong sa kanila, pwede naman kasi sa akin humingi. Kaya lang hindi naging ugali yun. Pero okay lang, sir. Ang mga pagsubok na pinagdaanan ay naging dahilan upang lalong matuto si Ross sa pagtatanim. Dahil dito, naikayat rin niya sa pagtatanim ang kanyang asawa at 4 na anak. Meron po kaming 4 na anak, puro lalaki. Ang panganay ko po, si Russell, 29 years old na po siya. A licensed civil engineer din po siya. And then, ang pangalawa ko po, si Eric Pinton. Graduate naman po siya ng Business Administration, major in management. Farm manager trainee po siya ngayon. And then, my third son is Alec Joy Obligacion. Ano man po siya, graduate man po siya ng BUCAP, agricultural engineering naman po siya. Ang youngest ko po, si Audrey Kafer, third year veterinary medicine po sa Sibisua. So, ngayon, na-appreciate ko and gusto ko kasi it's not more on money. Marami na kasing, una yung fan page namin, ang dami ng followers. Mostly mga farmers to be and farmers na ngayon. So sabi ko kay Joe, wala na, hindi na tayo pwedeng mag-back out dito. Kailangan dire-diretso na po. Later on, kasi parang ang problema ko kasi noon, pag meron akong idea, like nag-attend ako ng mga trainings, meron ako nakikita mga farms na magaganda. Pag sinabi ko doon sa husband ko, gawa mo naman ako ng ganito. Sabi niya, ay gagastos na naman. So, sabi ko, kailangan mahikayat ko sila not to go on farming. Last week, siya yung pina-attend ko sa benchmarking. So, sabi ko, siguro naman may resulta na akong makikita dyan. Sabi niya, so ngayon, naupo kami nung the other night, naupo kami, gumagawa kami ng farm development para dito sa farm namin. Kasi maraming nagsabi, potential po talaga yung farm namin para for tourism site. With a lot of trainings given by the DA and the ATI, makaka-develop ka. Tsaka may pera po sa farming. Hindi lang nila nakikita. Para kay Ross, ang pagiging magsasaka ay isang marangal na hanap buhay. And then, siguro yung kultura ng paligid. Dito po kasi sa Bicol, kailangan prueba muna. Ibig sabihin, mapatunayan mo muna na kahit sa ganon nakita nila kasi hindi naman talaga ako farmer. Pero ngayon, that is how you gain their respect. Sila na, kaya nagiging family enterprise ito. Pero it's more of social enterprise na itong namin kasi tumutulong po talaga kami sa mga schools. Meron kaming OJT. Tumatanggap kami ng OJTs from different schools. Ngayon nga po, ang OJT namin galing sa Visayas State University, Leyte. So, hindi lang siya kumikita, nakakatulong pa, kaya po tinawag namin siyang social enterprise. Kaya po ako nagtitinda rin dyan. Kasi gusto ko, within my community, our community, natitikman din nila yung mga produce namin in a lower price. Kaya sabi ng OJT ko, ma'am, bakit ang mura-mura naman ang gulay mo? Sabi ko, yan isa sa paraan na nakakatulong ka sa community para Hindi na sila. Opo. And then that is one way of motivating them. Ngayon, ang Joros Farm ng Ligao City sa lalawigan ng Albay ay isa ng kilalang farm tourism site sa Bicol Region. Certified Organic ng Organic Certification Council of the Philippines o OCCP ang mga produkto ng Joros Farm. Bukod sa herbs at gulay, mabibili rin sa Joros Farm ang iba pang produktong organiko.
Mapagod po ang organic farming. Very laborious. Yung gagawin mo lang ng concoction, ilang days ka bago ka. Pero yung isa sa mga itinuturo mo sa farmer, nag-anticipate, you know how to anticipate. Bago pa mangyari yun, gagawa ka na ngayon, nakaprograma, naka-schedule. Otherwise, kung hindi ka man marunong magplano, hindi ka man talaga makakapagtanim. Challenge pa kami ngayon kasi El Nino. Pero tignan mo, nag-aano pa kami, nakakapag-produce kami ng mga gulay. Yun ang sinasabi ko rin sa mga kababaihan, sabi ko sa kanila, kasi consultant po ako sa 3rd District po, sa Women for Progress Movement. Ako rin po yung secretary ng Women for Progress Movement. Pag po ako nagtuturo, sabi ko sa kanila, magsasakripisyo muna kayo. Bago kayo mag-reap ng success, sasakripisyo muna kayo. Pag kayo nagtatanim, bago kayo makapag-harvest ng pechay, magsasakripisyo kayo, magdidilig kayo. Kasi ang pagdidilig po ngayon, lalo na sobrang umaga, hapon, at saka late in the evening. Kaya po kami, nagdidilig kami between 6. Usually, busy pa kami hanggang 8 o'clock. Nagdidilig po kami. To be able to be a sustainable farm, kailangan kung ano yung mga produce mo dyan, nakakasustain na, nakakasweldo na. Ngayon, dun pa lang, ngayon, last year at saka ngayon year, nasabi namin ni Jong, ganito pala. Kasi nakakaano na kami. Hindi na nagaling sa bulsa namin yung pinasusweldo kasi I have 2 farm workers. Stay out sila. At saka, proud naman kami, mataas yung sweldo namin binibigay. We gave them 300 per day plus yung transportation allowance. Ang mga suliranin ay hinarap nilang buo ang tiwala sa Diyos at sa pamilya. Actually, pag binibigay sa iyo yung mga pagsubok ng Diyos, eventually siya rin naman ang mag-guide sa iyo kung paano mo makukuha yung solusyon para dun sa mga problema. And then, after kada babagyo, kahit na may dumarating na mga pagsubok sa amin, mga challenges, natututo ka na paano mo sinusolusyonan. Maari nga yung araw na to, hindi mo man masolusyonan later on. And then, before po kasi, hindi pa kami kilala ng gobyerno. Kaya nga, pag ako po nagsasalita, nagtuturo po ako sa ATI, nagtuturo po ako as a resource person, sa DA, pag kinukuha po ako ng ibang mga private company, sinasabi ko sa kanila, go out of your box. Labas ka, magpakilala ka. Huwag kang mag-antay na kilalanin ka nila. Magpakilala ka, gumawa ka ng something nakakaiba para sa'yo. Kung hindi ka pa makilala, try and try and try. Like kami, nagsimula kami, yung lahat po ng event ng DA, may regional, local, provincial, hindi po kami tumatanggi dyan kahit maliliit na event, nandun kami. That is one way of marketing Joros Farm. Hayaan mo muna yung mga pagsubok na yan, itagilid mo, i-set aside mo muna yan. Pero hindi mo yung kinakalimutan. Lahat ng bagay may rason. Kung pinangyari ng Diyos na ito, nangyari sa ito, maari ngayon hindi mo pa na-appreciate, pero darating ang panahon, kaya pala yung pinangyari sa akin kasi meron siyang planong iba na mas best. So that is only the time you appreciate it. Bakit nangyari yun sa'yo? Siguro kung hindi ko nadaanan yun, hindi rin naman ako i-appreciate ng mga anak ko. Kasi nakita nila yung effort at saka sakripisyo. Yung panganay ko talagang sinasabi niya, mama ko farmer yan, hindi yan nurse. Kaya kasi ang gusto kong sabihin, yung mga bata ngayon, sabi ko, huwag kayong mahihiya pag sinabi ninyo, farmer man sana. Ayoko, sabi ko, yung at the end of the day, baka dumating yung panahon, yung farmer na lang ang kakain. Hindi lang pinansyal ang biyaya ng pagsasaka, napatunayan ito ni Rose at ng kanyang pamilya. Sabi ko nga sa mga OJT ko, yung mga
May sakit ngayon, usually karamihan ng mga sakit ngayon pang mayaman. Sabi ko, opo. Ngayon, ang mga bumibili sa akin, kasi organic po ang paraan namin pagtatanim, ang bumibili sa akin yung mga cancer survivor. Nakapak na po namin yan. So, ngayon sabi ko, may pera sila, kaya nilang bilhin yan. Paano kung wala kang pera? So, kailangan nagtatanim ka. Ang itatanim mo, kaya ang sinasabi, totoo ba yan? Nagpa-farming ka, wala kang ganun. Sabi ko, totoo. Hindi na ako magsasabi. Yung mga OJT ko na. Kaya yung mga OJT ko, nakita mo na, nag-aani ka na ng pechay. Ilang days, 25 days. Ang mentor ko po, si Ma'am Carrie Camba. Siya po saludo po ako sa kanya kasi magaling po siya mag-train. Marami siyang ideas. Ang gaganda ng idea niya pagdating sa mga project. Ang galing po. And then, doon ko, nakuha ko rin. Magandang contagious, sabi ba, nakakahawa. Pag nagsasalita siya, tinuturoan ka niya. Actually, ginaid na ako. And then, that is the time also, nakapunta ako ng Catanduanes. Nakita ko yung mga farms sa Catanduanes, sa Masbate. I even went to Mindoro para i-represent yung albay. Kaya po pag ako nagsabi dun sa mga farmer, pag po may invites na may pa-training ang Department of Agriculture or the ATI, mag-join kayo. Bakit po? Libre po yung training, libre yung pagkain, accommodation, meron pa kayong certificates. And then, yung knowledge, hindi na sa'yo mababawi. Diba binibigyan kami ng hard copy? Pag kailangan ko, nagbabasa po ako ulit. Dati no, nursing ng individual, ng tao. Ngayon naman, pag po kasi sa kababaihan, bago po ako magsalita ng tungkol sa farming, maraming mga sakit muna. Nag-health teaching muna ako bago yung farming. So, hindi siya naglalayo. It's nursing pa rin, taking care of something. Yung gobyerno kailangan talaga bibigyan sila ng exposure ang mga farmers. Kapag halimbawa, na-invite ako sa isang training, tapos ginrouping, may workshop, hindi na po ako nagsasalita. Naghahanap din ako sa grupo namin na siya ang magsasalita sa harapan. Bakit? Kumbaga, tapos na rin yung time ko na nakapagsalita naman ako sa harap. Yung time naman niya para yung pagtayo niya doon, mawala na yung stage fright niya. Pero usually kasi yung mga farmers, tingin kasi nila sa sarili nila maliit. Kailangan yung isang farmer, pag nagtitraining siya, bago siya lumabas sa farm niya, kailangan motivated na siya. Alam niya, yung self-confidence kasi kailangan ma-develop ng isang farmer. Hindi para magyabang siya. Lahat ng learnings niya, the more na learnings, the more mababa nagiging humble ang tao. Kasi, that is also the time, pag marami kang learnings, you do not keep it for yourself. Kailangan i-share mo siya sa maraming tao para di napuputo lang ang pag-share mo ng knowledge hanggang doon sa new generation. Ang target nga po namin ng Joros Farm, kaya po yung mga anak ko hinikayat ko mag-farm. Para ang target naman nila yung mga millennials. Ang future plans namin, ang kailangan namin ng pagbabago dito sa farm, especially ngayon po na si director po, bago po yung director natin. Naupo kami together with my civil engineer. Sige niya, gagawa po daw kami ng para pati yung lodging house, papaganday namin. So yun ang mga future plans namin, magiging farm school yung Joros Farm, magiging tourism site. And continuous pa rin po yung pagtanggap ng OJT para kahit papano, it's not all money. Yung OJT po namin, ang course po nila more on agriculture. Pero may nag-i-inquire po sana yung animal science. Pero kaunti lang yata ang kukunin namin para at least, kasi kakaunti daw po kasi ngayon ang farm dito sa Bicol na gusto nilang livestock po ang kailangan nila. Since yung Joros is integrated, diversified po siya.
Karamihan po kasi ng farm, wala naman silang animals. Maraming lessons learned sa farming. Parang yung farming parang buhay. Marami kang matututunan. Magsimula ka. Yung parang tagline namin ni Ma'am Carrie, you start small, think big. Magsimula ka muna sa step 1. Pero ang pangarap mo malaki. Every year, every time makakita ka ng ibang farm, punta ka ng ibang bansa, parang gusto mong dadalin mo yung idea from dalin mo dito. Maraming learnings ang farmer, pakikisama sa tao, pakikipagkapwa-tao. Marami yang learnings. Kailangan manatili ang isang farmer na humble. Mahaba ang pasensya. Parating resourceful. Nandun lahat yung mga values, moral values. Andun lahat. Pag nanatili ka ng ganon, magiging successful ka in the near future. Pati pakikitungo sa gobyerno. Kailangan kasama ang government at saka yung farmer, mag-work siya. Ikaw na hindi na magbabawas na yung trabaho sa gobyerno kasi ikaw na mismo ang magiging katulong nila para tulungan din mahikayat yung mga farmer namin. Kami po, yung Joros Farm Family, una, nagpapasalamat kami sa Diyos. Siguro siya yung merong plano para for all these things na kasi kung hindi, wala kami rito, baka nasa Maynila pa rin kami. Nagpapasalamat ako sa Department of Agriculture through the Agricultural Training Institute kasi sila yung tumulong sa amin. Sa akin, mostly sa akin, sila yung nagbigay ng trainings. Kasi kung wala yung mga trainings na yan, hindi naman ako magiging ganitong farmer. And then, basta tuloy-tuloy lang kung ano yung mga challenges. Parte yan, parang flavor yan sa pagiging buo mong as a farmer. Ang pagtatanim nga di ba? Magtanim ka muna, magsuso ka muna, magta-transplant ka. Hindi lang puro ani. Ang doon, yung pinakamasarap na feelings na inalagaan mo, parang mga anak mo rin yan na inalagaan mo ng maganda. Pagdating ng panahon, makita mo, di ba? So, kailangan sakripisyo ka muna. Huwag ka munang although nangangarap ka ng malaki, you have to work for your dreams. Hindi ka nag-aantay lang.